A few moments later. Nandito na nga po ako ngayon sa bahay ng birthday celebrant. So, abangan nyo na lang po magiging reaction niya. So, ano pang hinihintay nyo? Hello po. Hello, ma'am. Saan po si Nicole Nesteros po? May order po kasi yung mama nyo at kailangan nyo po daw na bayaran ng 1/4. Pakicheck na lang po yung order ng mama nyo po. Ay, bayaran ng 1/4. Ano tayo babayan? No. Pagkargaan ko sa inyo. Ha? Ilan na lang po. Magkasal na ako. Ano huli yung cake? Buksan mo na lang, ate. Kaya ano masasabi niyo sa mama mo sa surprise niya para sa'yo? Thank you so much, Ma'am. So, ipasok na lang po natin yung cake at teddy bear niya sa bahay po nila. So, ano pang hinihintay niyo? Arat na! So, hindi pa nga po dyan nagtatapos ang aming pa-surpresa para kay Nicole at may babasahin pa po message para po kay Nicole. At babasahin ko na. To my awesome daughter, words can describe how thankful I am to have you as my daughter. I am so proud of you and all that you have accomplished over the years. I can wait to see what you achieve over the years to come. May your birthday be everything you are hoping for. Today and always, please know that I see you. I see the path you've made that's all or your own. I see what difference you make in this world, and I hope you know how very much I love you and how proud I always be to have a daughter as wonderful as you. I love you and I miss you, Nanay. Happy 14th birthday, Nanay. I love Mommy. Anong masasabi mo sa message ng Mommy? Thank you, Mama. Sangit!
Pasakot niya na yan. Nagsordo ka, James. Okay lang yan. Sinamit ah! Happy birthday! Dapat happy yan! Ang ginakayo ka talaga. Ginakayo ka talaga. Nanay, message niyo po kay Nicole. Apo, pagbutihan mo mag-aaral. Pag-kwan, ganyan-ganyan gagawin mo sa akin. Oh my God! Wow! Ang kapay nga, boyfriend. Paragada mo ko kayo ka lang. Tapos, doon ang may pagkapat kini mama ko. Bakay nga. Papakita kayo tata. Adi lang, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow the candle. Thank you po yung magtatapos at may hilain pa po sila. So, dito na nga po nagtatapos ang aming pa-sorpresa kay Nicole Nesperos. At kung gusto nyo kayo na rin yung next na isa-sorpresa, ay message na lang po si Mylene Palabay. And don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver po. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload. And surprise! Sabay-sabay muna sila ngayon lahat. Happy birthday! Surprise!